Everybody dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Music, dancing, and Gayon. we can get Gayonon. for no reason, no stop. Gayonon. Now's the time to get to the top. It's a sweet and happy song. Sing all night long. Lay your problems on the floor. Clap your hands and sing once more. Sabay-sabay. Everybody listen to the beat. We can dance there, dancing in the ice cream. Everybody dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Time to dance, it's time to sing, sing a happy song. Damarian, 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 damarian. Aray na hapon po sa Indogabos, merindal na, merindal, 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 merindal. Kumusta po ang satuyang aldaw? Aray na hapon po sa Indogabos. Paano mo daa maaraman mga tugang kung ang ihi sa daga sa babayi? Ikadawang hapot. Paano mo man maaraman kung ang ihi sa daga sa gurang na lalaki? Iyan ang hapot sa Pinky on mo, baby. Sa makakasimbag tabi, igwa mga tugang ki corresponding na simbag. Sala ngayon. No? Sa makakasimbag, igwa po mga tugang ki premyo na load. 0928-777-5528 0966-203-0034. Ano na? Paano mo da maaraman mga tugang ko ng ihi sa babayi? Paano mo man da maaraman ko ng ihi dyan sa daga sa gurang na lalaki? Amer daw, sige daw. Sige daw. Sus ko. Sorry po sa term, pero di man kita ke ibang term. Di man kita ke ibang term. Hello, good afternoon. Migo. Primerong hapot, paano mo maraman kung nangihi sa daga sa babayi? Pag sa babae, alipot sa lang, kinuritan baga. Ikadawang hapot, paano mo maraman kung nangihi sa daga sa maedad ng lalaki? Aray yung unang turon. Sala. Sala, boss. Bye-bye. Ano na lamang ang satuyang merindal. Apod lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034 para po mga tugang sa makakahula 100 pesos tabi sa Mahiwagang Hapot. Mahiwagang Hapot. Sige daw. Oni. Hello? Aram ko na, boss. Sala. Aram ko na gani. So, gurang na lalaki, susaro. Oo. Sa gurang na lalaki, ayaw na lang sa tungod kang, kang gira kang, naghihi. Sala. Sala, Migo. Bye-bye. Lalto sunta ka, sala. Ano na? Pasiguro abaya, pasiguro aboy. Ano. Baka may aram kayo ni. Hello, good afternoon. Hello? Hello, good afternoon. Paano mo po maraman ko nang hi sa daga sa babayi? Ang ikan babae po, wagas. Wag. Ang ikan lalaki, dito. Purak. Ay, na sa imo. Tawagas. Hindi ba na? Ang pagkawagas kan ihi man ay depende sa edad. Pag mga below 18, bilog. Pag medyo 40 pa itas, may agum na wagas. Gawin na sa imo. Happy New Year. Bye-bye. Gari naman sarala naman ang pait. Sabi ni Bill Maburagay, pag ang ihi sa gurang na, ang ihi nasa tangod na sana. Halip, ano man na analysis mo
Sabi ni Marlene Lunas, ang ihi niya sa lalaki pahaba, tangod. Okay. Balin Bausa Imperial, sa maedad na lalaki sa buol ang tama. Kani sa babae, wagas. Hello? Hello, kayahin. Ano? Ano? Mag-ukod. Ha? Piling mag-ukod. Pwede. Ano ang simbag sa primero nga po? Ang sa babae, hararumang luho, Sa lalaki, hababaw, dakula. nata. Ang pagturo baga, pag dakula na, hababaw na. Grabe ka. Ay, nasa iba. Ay, na. Iba man ang analysis ka ito. Hello, good afternoon. Hello, amigo. Anong analysis mo? Simple yun sa BP. Sige daw. Kung sisayang na iling mo lagi, maaraman mo yan. Paano mo maaraman pag-iikan? Simple yun, nailing mo. Kung babae, lalaki, ate, gurang. Di ka man lamang ikamugtaki man pagkahapon na. Rinaot mo lamang sa ururon ta. Rinaot mo naman sa ururon ta ko niya na apon. Diniskwide mo na naman. Kilju yun ka man na sarawayon kang Noel na salbatana. Kalatosun ta ka na. Hindi yung masa na baga. Kilju yun ka man na. Ang pagpunta ka man ng BP, paano mo maaraman? Iyo nga ni, maramon pag nahiling mo kung saan uminihi naman. Kundi, gari mapagalon man makatiming ka. Alam mo, nahiling mo sa babae nag-ihi. Noel, manasarawayon kang di. Gusto sabihin mo, ikaluludan ko kay 100 pesos. Okay, load mo na sa iba. Ayan, iyan ang gusto ko sa imo. Iyan ang gusto ko sa imo. Pagkahanap ka naman kibago nga po. Sa masunod nga ni, paluyah-luyah man daw. May dapat katapos sa tulos manasarawayon man ini. Ako muna pa ako paisipon ang mga nag-aral sa Telling mo na, bata nag-enjoy lamang. Renote mo lamang sa apon ko. Pastidyo ini. O sige, salamat amigo. Sa kabaga, o nadiskwado kita. Alangan man, saan makaaram kaan? An makakaaram ka? Pag nahiling mo, tama? Hello, good afternoon. Alangan. O nang ikaduwang hapot, Ronaldo na ikaduwang. Paano mo da maaraman kung ang tries ay gari madali mo ko ni Ronald? Gari madali mo ko din Gari madali ini maukod na kwa na ini. Gari madali ini. Gari madali ini. We are down, we're crazy fools. Gari madali. O totoo naman lugod. Teachers here. Ang paano mo da maaraman kung ang tricycle kargado? Lay up. O 50 sana. Gari madali ini. Gari madali ini. Paano mo da maaraman ng mga tugang kung ang tricycle overloaded na? Sige daw. Tangani magkaigwa lamang kita kiload ngo niya. Pero pag napaugmama ko sa simbag mo, pwedeng dagdagan kon sa imong load. Paano mo da raman kung ang tricycle overloaded na o kargado na? Gari aram ka ni. Hello, good afternoon. Good afternoon, BP. Ay, good afternoon. Opo. Ano ang simbag? Paano mo maraman da? Kasimbag ko po, maraming sabit. Ha? Maraming sabit. Maraming sabit. Nakasabit na mga tao. Nakasabit na mga tao. Opo. Mukhang mali. Mali po. Mali. Yan, ha? Paano mo daw araman mga tugang kun ang tricycle pano na? Pano na? Hello? Hello? Ay, sandali pangyari sa maaba ka o. Naku, aray ko. Nakasabit pa sa mikropono ko sa daradara kong isling bag. Madali lang. Ayuson ko so kuwan ko. Madali lang po. Ika, Ronald, may ideya ka kung paano mo maaraman. Kung nag-tricycle ka, Ronald, may tricycle kang service ade. Paano mo maaraman kung ayan tabi, paano na? Hello pare. Hello pare, siyempre kung overloaded ng tricycle, ang driver nakatindog na. Wala na naman sa driver's seat.
Indog pa di sain. Katindog na sa tukawan. Kasi kay tukawan niya, may karga. May karga. Saramayon ka ba rin? Sige, thank you. Sige. Pading Krisma na. Pading Krisma na. Oh, ito ang eksaktong simbag sabi ka na, amigo. Ano na nga? Indog na sa... Hindi man si Pading Krisma na. O, di, same question. Ano may naisip ka mong iba? Wara na na. Wara na na. Ah? Ano? Wara na? Ay, bakit? Walang mic? Hello? Wara? Bata to wara. Nakaunang mic ko, oh. Manipison? Hello? Hello? Wara? Daw, hindi pa rin sa kayo niyo. Alam ko na, ha? Wait. Oh. Hello? Hello? Wara na. Palit kitang microphone. Palit kitang mic. Ayun na naltabi. Palit kitang mic. O, sandali. Na. Hello? May okay, mas maray ini. Ha? Mas maray. Teka, kamong anong observation? Apera ka itong latosong ko si Pading Chris nagyana na. Kiljo yun man si Padi. Kamo no, ano observation nindo? Anong observation nindo? Tabi, wara ka mong suwestyon. Lat kay, dahil mo pala magkasimbag taon ni Palanzo sa kuyang cellphone, naka-opta na. Madali lang tayo, naka-op pwede na, ha? Mouse study suggests surprising link between Alzheimer's disease and no speaking. O, to na. Pag-irestoryante ni, kung data bang connection kang kino, mga tugang, dumantabi sa kwan. Anong connection kang kino? Aray ko. Ay, nako. Okay, una na. Pwede na po. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon po. Pangaran po? Raman. Yes, pwede po, madam. Ano po ang simbag? Ang timbag, pag nakaluwas na ang payo sa driver seat kan motor. Ano pong pangaran mo? Di. Ha? Di. G. Taga saan ka po, G? Bangkarwan. Bangkiruhan. Okay. Di. Tawan ta ka kay 50 pesos na load. Iyo. Actually, ang pinakatamang simbag so kay Pading Chris. Iyan na sa imbag mo. Medyo tama-tama man kinita. Habang nakatukaw siya sa... Saan siya nakatukaw palan? Ano po? Saan siya nakatukaw? Saan? Dali lang po. Dede, saan siya nakatukaw palan? Saan siya nakatukaw? Sa likod. Sa likod kan? Kan driver. Sa likod kan driver. Oo. Talagang 50 sa dapat talaga ang premyo mo. 50 sa na talaga. 50 sa na talaga dapat. Ara mo, kung paano na siya, ang tricycle driver nakatukaw sa tangkikan motor. Kaya, ayun na po. Katapos tigluwas na sa payo. Sabi mo sa likod ng driver, latosonta ka. Di daw ang sa Ako nakatukaw. Duman parte. Asain? Sa likod. Di ka pala, Sa kadukot. driver. Tapos siya nasa tangke na. So payo niya. Nasa luwas na kan motor. Oh, yun sa observation mo. Ano ba? Kung bako pa man masyadong panoon, so pandokan tricycle driver nasa windshield. Nakatakot. Pero kung grabe na talaga, liluwas na ang payo niya. Ayun, liluwas na, sir. Mamakausto na. Talagang pang 50 tahon sa nansisimbagon mo. Okay. O, i-text mo tabi i-text mo sa number mo hatawan tagang 50 pesos, iyo. Sige po. Okay, i-text mo tabi ko niyan. Okay, bye-bye. Opo. Alright, madali lang ta. I-text mo tabi, tatawanan 09, anong sinyalan ko ito? 0195, yan, alat ko na, text ko na lugod para pag napakamaling awang ko yun, i-text mo man ay girara, ita, i-validate, madali lang, ha? Madali. Madali lang, Jim. Tapusong ko inita. Bata dahil si Shara, ay nagparam pala sa ko si Shara. Nagparam sa ko si at Salome, nagparam sa ko si Shara, may lakawon da siya. Di ko aram kung masain.
0909 647 01. Okay. 50 pesos. Yan. Paload. Yan. TY. 0909 Tago na. 0909 647 0909-647-0195. Okay, ayun na. Orimate na. Okay, ay sandali. Tanahiling ko so text kan sa kuyang amigo. Wara na nga sa driver seat. Iyo pagkapadi. Totoo yan. Sabi ni amigo ko, ikan babae sa wrong direction lang. Kasi pag sa lalaki, dakulon ang direksyon. Ikan gurang na lalaki, halip uton sana, tagaro na sana tagdo. Ay, sa totoo tabi, amigong judge, sa totoo, tama yan. may text pala sa amigo ko na, Judge, maray na hapon tabi sa imo. Nahiling mo na. Sa totoo, yun man talaga yan, ang sitwasyon. Pag ang tagdo, mga tugang, actually, ang sarong hapot tabi dyan, sa arong kayo ni. Paano mo maraman kung ang lalaking may edad na, hali sa CR? Saga na yan, saga na yo. Saga na po yan, saga na. Yo, saga na yan. May report mo na kita, hali po dyan sa luwas, kaya ba si Jimmy? Saga na po yan. Itandan mo tabi dyan mga puta, paano mo maraman kung ang lalaking may edad na, hali sa CR? Yan, okay? Jim, good afternoon, Jim. Come in. Paano mo maaraman ng 10-wheeler truck overloaded na? Pag nakaguot na, sa sitio Dumalagan. Sala. Ano ito? Sanggatos na load. Sanggatos, oh. Ano ang simbag? Overloaded na. Pag dinakop na, Pag dinakop kan, sports quarry, kantas for squari. Pagkadako pa, pipaagi. dae, Dae. Pinay. Sarong 10-wheeler truck, kargado ng graba, Okay, sige, go. nadakop, digdi sa checkpoint sa barangay Kalsada sa Ligaw. Ban violation, overloaded, allowed siya na 20 cubic meter, sobra nin 2.2 cubic meter, violation sa provincial ordinance. Okay. May provincial ordinance na sa numero lingaw ko. Ang truck, pag sa dirinin, politiko, na madihon mo anagom. Si Isay daw ini. Ukudan? Ini. Dadaw nindo. Ukudan? Ukudon ta daw ini. Nindo. Ang truck, may sadiri kan truck, Jimmy, politiko. Anagom, madihon ko. Anadog ago, madihon mo. Ikaw nang bahala ka. Dahil mo na ipag... Si Isay daw ini. Ang truck, panoki, Kargado nin, may patrabaho. aggregates. Kargado nin, graba. Graba. Ang graba, so rinupo na gapo. Saradit na gapo, tama? Okay. Ngunyan. Dinakop, kantas for squari. Digdi sa barangay Kalsada sa Ligaw. Antag sa diri, politiko. Na madihon mo, anagom. Anagom. May nagalawag na sa isip mo. Tayo pa? Dakol kaya akong madiw ni. Pero bako, politikon, kuhan, agaw. Ay! Yun na. Aluyin mo man ba? Aluyin man magkuhanan, isip mo na naman mag-andar. Iyon na. Natalaga kwari ini. Dahil may patrabahong pang personal, nagbakal, nin, graba, digdi sa quarry site. Nagbakal siya kigraba, kinarga sa truck. Aha. Oh. Pagkarga sa truck, dinakop. pagabot sa barangay Kalsada checkpoint, pinanpondo. Okay. Dahil may nga
ta? Pag-abot duman, ayo nga niya napot, paano ma-determine na overloaded ang truck? Iyan nga nang hapot ko, Jimmy C. mo. Ang charges, Your Honor, please. Ang charges, overloaded. Overloaded and violation. Paano maaraman ka nagbantay na taga-task force, ang gabat kan daradara niya? Iyo nga, ito parang nga ako nagbakal. Oh. Ay, paano yan ma-determine? Kung may sobra man yan, o may sobrang 2.2 cubic meter, naku, kung ngayon kasalan, Buda, paano nga na maraman na overloaded ang truck? dapat nga ka mo sa itong task force quarry, suwestyon niya, Oh. bantay, duman sa pinagbakalan niya sa mga quarry Buta nga quarry ng site. pagkarga, maraman kung tama sa karga. Payungan nga sa payo. Ba't tayo ba nagkilit-kilit na naman so... Ano, sabi ko isa endo kaya, dapat nang maraman niya, kung yan naman, nagbakal niya ako, ako nagbayad, bakal mas niya ako sa nagbayad dyan, Nagbakal man siya. natatanaman ko yan, tayo overloaded. Nagbakal man sa na nga ako. Paano na ano nga yan? Bibilang nindoan graba? Ano yung baylata? Paano nasabing overloaded? Nayaw ka mo sa tinampo. Pakuman ka mo hali duman sa lugar na binakalan kaan. Temperature Yan ang tabi dakulaw ko, na hapot. Ate Sarah, kaya kit sarong yelo baga, so as mamison bagang yelo. Teman ako kung mamison na yelo, taugumon ko. Ano yelo baga, ugumon mo, masira mo, Jimmy. Pag ugumon mo kan yelo, may paghabang nagtutunaw, magayon na, gari lollipop, Oh. Big power all dot sa ngimot. poroldot sa gimot. Labas-pasok. Di, ano nangyari naman sa pagkadakop? Ano na? Dahil bilang kuan, Bilang agum kan madihon ko, opisyal, Oh. nag-comply, nagbayad, ang pinayadan base sa resibo, 6,320, violation of Provincial Ordinance 003-2016, 5,000 ang kantidad, pagkatapos overloaded, inda ko na din yung violation of Provincial Ordinance 00-2016, tapos overloaded 2.2 cubic meter, pero nalibong talaga ako, Jimmy. Paano mo maaraman? 2,320. Bali 6,000. Duwan violation tabi BP, 5,000 ang saro. Oh. 1,320. Total 6,320. Iyo inianda ko lao na hapot. Paano masabing overloaded? Kung Baka, overloaded, makaargadang sa kuyang teorya, ang truck baga, ngaya, 10-wheeler truck, yan ngayang capacity kaan ngaya 25 bla bla bla. May mga capacity ba truck? Tonnage. Tonnage. Pero paano mo maraman kung ang karga na ito overloaded? Dapat ko ta, may yan ang timbangan, napot nga may ni- timbangan ko ta diyan sa may task force quarry. Sino ang gustong sabihin, ano iyan? May tinimbang nindo yan? Paano yan? Dapat Dahil naman sa napot phone ni, yan. dahil napot ni Padi, kung nata paano na araman? Kamuman nga ni Anapot niya. Alat ko na to, may makapaliwanag. Ito pa Wala de, kami ng... Amigo, paano maraman yan? Maday mang kitimbangan? iyo, araw ka ni. May, ano baga, may capacity marking baga yan? Iyo nga ni, sa truck ngaya. Oo, iyo. 2,500 kilograms capacity. Iyo, tapos ngaya, perang tonnage ang nakalaag dyan. Oh. Tapos pano ito, tapos sobra itong capacity niya duman na ng marking. Sakurit. Sobra duman sa sobra duman sa itong nakatalaan sa ordinansa, saka lang sinda makasabi ka yan. Pero kung aside from that, dapat sukulon yan. Susukulon so? Saan susukol? Sulaog. Sulaog, supon sa puo, sa salog hanggang sa tambak. Iyo. Iyo ano? Malibong Oo. naman agad ma. Maaraman mo man sana kung gross No. tonnage na palaag kang pagrehistro mo kang auto, eksakto Iyo. kadakulaan kang kargahan mo, no? Iyo. So mo niyan, ikumpara mo ini duman sa may ordinansa kung sobra siya o kulang. Kulang. Saka mo lang maaraman iyan na tama siya. Pero kung aside from that, dapat kikiluhon iyan. Wala man kiluhan. Iyo. Ano pa rin? Baskula? Sa tumambaga sa Diba sa may Pulanggi? Pulanggi niya, naroon Oo. ka yan. Oh, Wala man kiluhan digdi sa ligaw. Oo.
Harayo, Suligaw, sa inutan pa sa Pulanggi. Pero may mobile man kaya Migo, may mobile na tigabit-bit. Iyo. Pero dapat talaga, pag araw Pero ka ng argumento, kalkulo ko Migo, duman niya nagbase sa kwan. tonnage, Capacity, capacity, na tonnage. nakabutak sa gilid kan truck. Pero baka pare accurate pare, kung estimate sana? Iba ko man yan estimate. Oh. Kung pinarestro mo yan, tama Dede, yan duman sulag kan truck? ang mabuot kan pagbugtak mo dyan, so pagparestro mo, Dede, sulag kan truck. Gari, bako man, kung estimate, gari mapagalon. Ano hindi yung man yan checkpoint? estimate niyo, so eksaktong capacity ang pigabugtak Kan truck. dyan. Ayun. Opo. So meaning, alibawa nga ang buong truck, pag yan panoon, flat nga yung araw gani sa pinaka-araw ganing lugar, dapat ang gabat kan araw gani. May bugtak Ayun. yan dyan, compare ang capacity. Oh, okay. Oo. Nya kun iyo manangan. Pwede. Iyong binasihan ka ito. Pwede. Okay. Iyo. Sige mano. Alright. Thank you. Yeah, okay. Anong gusto mong sabihin? Ang truck, so Hello? sa likodan, dapat bako Jim, madalang Jim. Hello. Opo. Hello. Yes. Ang pagsukol ka para umaraman mo overload na, length times width times height. Net? Length times width times height. Contract. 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 O, I pag see. nakalampas na duman sa level ka ito contract, yan na yan, overload na yan. Ayun. Oh. Kaya, tama ako. Iyo sir, agree ako sa imo ta. Sunod ko 100 pesos. Migo, Ah, pasipason ta kag langatong nasarawayong ka na. Nag-urulong kita kan truck. Ludan ta ka. pero tama ako kay ito. Giro tama ka man. Ilan talikwan, graba. Okay. Salamat. Okay. Anya, Jimmy, Ah, arin magabatan, iyan na nga perang kilo na itong grabang ito, pero sa tonnage. basta, sobra ng 2.2 cubic meter. Iyo, ano. Tama naman, baby na sa sukol. Tama itong color ta. May sukol yan eh. So net times length times height, gararo gaya. Pag naramdaman ko kahit nag-rescue kita mananggat. Ako, inabot ko sa physics bagaso, acceleration, average, etc. Ako matibay ako dyan. So, determination of speed. Speed. Yung sa acceleration. Per hour, etc. Speed per hour. Okay? 6,320 ang nadali duman. Pero doang bagay ini. Ay so implementasyon o ikinitan sa truck. Ako sailing ko. May ngaran sa truck. Ako sailing ko. Tanganing di ura ko disipon, ura man dinin ko. Nagbakal man sana. Iyon Nagbakal man sana ng aggregates. Kung gusto ka pala ni Padakop, ako may duda ako Padakop, di pasupranta ngayon in doang cubic meter. Dakop ngayon naman sa kaysa itong politiko na ito, digdi sa ibong o sa incumbent? Kaysa isang congressman, naka-appeal? Sa incumbent o bako? Bako. Sige na, dahil magkaroman sa ito. Pero ang punto dyan, Jimmy, nego pala pag may ang lesson, ang point kan bareta, iyan na, dahil ka mag-overload kan truck mo, no, pag uminagay ka sa checkpoint. Ano mo nga ni, alimbawa ka, may driver ka, Kuli, paano yan? Na siya, nagbakal man sa naduman sa binakalan niya. Ikaan makakapagsabi man sa kung overload o bako, so binakalan mo. Yeah, no. Dapat specify inig talaga. Pag aradalan inig arada. Halimbawa, driver ka, nagbakal ka man sa hindi nagbayad ka. Iyo baga. Dapat checkpointon ka, overloaded ka ngaya. Iyo na nga niya. Dapat yan pa sa binakalan, tatao na dyan, igwa ng bantay. Magkarabutan na sa korte pag may seryoso ka, magkarabutan yan. Tatawag ka may suspender naman. Jimmy na salita din si Jimmy News. Diyan kan may natanggal sa pwesto. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nila kapag kaon po nintaba.
Tapos ang kaugmahan kundi magbabago tanganing mo bangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong leverage. Ang leverage Silimarin capsule ay para sa lon sa proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin Hard natural kay aligtas. Ang Silimarin kang leverage antioxidant na probadong epektibo sa pagdaling proteksyon. Sunod daw na pag-inom kang leverage pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na ang leverage makapugol sa paghubag kay ni. May bisyo wara mahilig manumin mo dai. Mas maray na isabay ang leverage Silimarin capsule oral daw para dahing tama sa atay mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-leverage na para po sa baskog na atay. Ang leverage Silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ang leverage Silimarin capsule gamot uri ng sakit. Magbabalik po kami. Sa langit ang fight mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB. Ano nga na itataram ko ngunyan? Ano sa itataram ko pala ngunyan na apon? Ara mo, siguro Henry M, ang mga liver lovers mas magiging maugma pag nakasabay sinda sa akap. Gari man nga diyo, no? Okay. Sa resibo po nakalaagan sutrak size contract po. Okay. Yun na. Nagano'n kakasarundo na kita eh. Nasususog ko na kung paano maaraman. Okay. No, tabing loader. So, kung tabi, so nang gana, ilaw na tabi sa load mo. Pinaloadan ka na tabi kiload. Iyo po. Suminar natin. Maraman mo kung word on tricycle, tama balintok na. Okay. Sige, anyway. Okay na. Si Kong Joey Salceda, nag-file kibil. Sailing kulusot iniyo. Seeking to grant ABS-CBN a franchise. Ako sailing ko. Anong hula mo tabi, Ronald? Anong hula mo?
Lusot ini. Tan mga nagkapwesto niya ng mga salons sa lower house, bako naman siya, ano ini, I mean, you know what I mean. Okay. The best. Oh, Kung Joey. Si Kung Joey Canalbay ang author kan franchise, mga tugang kang EBS-CBN franchise. Ako sa iling ko, tadakulo naman ng mga ano yan, mga pwede. Tabi, nawara man sa ng franchise kang EBS, kang panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngunya na dahil naman po siya sa pwesto. Kung wala naman niya, dahil naman siya. Okay? O, sige, bueno. Sabi, mga tugang sa tuyang na-research, madali lang, ay may LCWD advisory, garo tubig inyo, Legazpi City Water District. Ni. So mga taga Legazpi tabi, ni ang advisory kang LCWD. Pinaparamda tabi sa gabos ng Legazpi City Water District will be undertaking emergency repair of 20 HP pump at the Minanuahan Pumping Station. O, sandali lang ta. May apod o. May nag-apod. Hello. Hello, Teacher Ophel. Teacher Ophel. Ay, good afternoon, Henry. Good afternoon po. Ano nga so daw na kulang pa kami sa dressmaking? Oo, ni. Madam, Teacher Ophel. Ni na. Undeer ka na po ngunyan, ika na po mga pudan. Tamang-tama sa timing mo, madam. Sige po. Mga tugang, si Teacher Ophel po kang, ano yan, Sunshine Skills Training, kang TESDA. Teacher Ophel, undeer ka na po. Anong kay puhan pang estudyantita? Okay, good afternoon po sa mga listener kan DCGB. Gusto ko po i-invite ka mo na igwa pa kaming sulas na this January, igwa kaming dressmaking program na i-offer. And then we need 25. 25? Okay. 25. And then, ang training period will be this January 13. 25 days po yan. Ayan. 35 days pala ang dressmaking. Opo. And then, kung mga interesado tabi, magdigdi na sana sa TESDA, sa Sunshine International School Skills Training Center. And then, open kami pag morning, 7:30 up to 4:30 in the afternoon. Opo. Kaya, iimbitaran ko, tamagayon ng training tatig, sararo ka mong makinang papraktisan. Yan. And then, you will be trained po, not only gibo ka mong entrepreneur ninyong pero tahian baga. Opo. But you can also apply sa outside the country kasi ang mga makina din, so train baga sindang so machine na electrical pala, electric sewing machine. For big mga companies baga, not only here in the Philippines but also outside the country. Inaapodang ko sa mga 18 years old and above na utong ko yan si may interest sa pagtahi. Please report to Sunshine TESDA. Siguro kami pang unya na opening na 25 slot. Opo. And then tinaw ini sa muya ni Kuyan ni Cayetano, ni Alan Senator Cayetano. Alan Peter Cayetano. Alan Cayetano, opo. Sa February, dahil pa na sa mga program, dahil pa ko i-announce na nag-apply pa sana kami, nag-aagad pa sana kami mga program na i-offer pa February, March 2025 onwards. Yeah, opo. Okay. Teacher Ophel, ano nga ni po so qualifications, buda requirements sa gusto mag-apply sa dressmaking? Ang requirements na po, sinda daing trabaho, pagkatapos at least 18 years and above. Bako man sabi, gurango na ta, bata makinabaga ang ako yan, electrical. Iyo baga. So, makusog-kusog pa mga, I think, ang 50 kaya pa. Mga correct, 50 years old. 50 years old, kaya pa mag dressmaking. And then, ang karahayan kaini po, full scholars kamo pa po ang tatawang 160 a day. And then, pagkatapos nindukan training, makaka-receive kamo kay 160 a day. Pagkatapos, ang kuyan sa nando, ang capital sa nando is to go to school every day. Yes. Magpuon tabi, alas 7:30 tamad. And then up to
4:30 in the afternoon. Opo. Mapalo na sa nakamutan, hindi na ako magparauli. Iyo. Or if we have here a canteen na nagsiserve ng 70 pesos yung para sa mga estudyante sa TESDA. Opo. So, Teacher Ophel, kwan siya, ang requirement, dapat makomply mo lang itong in 25 days, ito ang gigibuhon niya. Opo, dadaraw nindo tabi. So, may barangay kuyang kamo, clearance. Opo. Opo, and then patapos, diploma, kung nakatapos ka mo high school. Opo. Or college. Pagkatapos, ibang requirement, pag na-accept na kamo, tapos i-interview mi po sila. Then pagkatapos must witness nila picture nila. But after the interview, Dahil man po, interview. dahil man po, Teacher Ophel, requirement regardless kung ano nga siya, maray ang pagkabuhay o ano, basta ma-qualified siya. Ma-qualify siya po. Ang importante yun man sa nalidi is, so, ako yung baga attitude na disiplina ko, na mag-eskwela arual daw, na nga, maka-adal sinda kang skills talaga. And then, pagkatapos ka igwal ang assessment, hindi pa ka mabayad. Ang mabayad pa ang gobyerno. Hindi pa ang assessment sa muya. Na may assessment, kuya na kami degree program for dressmaking. Yeah. In situ po ni Teacher Ophel, ano? After an assessment. Dressmaking and situ. Wow. Okay, very good. And gusto sabihin, they are qualified to work po sa abroad pag nakatapos yan. Pagkatapos. Kaya train me sila mag-speak ni very simple English so that at least they will be able to apply sa outside the country. Especially ang gulpi yung nag-aagad mo yan, China and Japan. China and Japan. Wow. And then, watch for the opening of the program. Dahil kung muna tataram sa industry program this coming February. I-announce ang gira-ready sa DCGV. Of course, with the help of my friend Henry. Yes po, Teacher Ophel. Welcome na welcome po yan. Okay. Ulitin ko na lang po saga ulit, Teacher Ophel, 25 slots for dressmaking. Thank you so much. Welcome po. Welcome. Bye-bye. Bye-bye. Alright. Yan. Gusto ninyo mag-adal kay dressmake? Sa totoo lang, ako, kamong nagdadango, totoo ko magtahi. Ronald, totoo ko maggamit kan makina. Ang aram ko, sudipidal. Aram, totoo ka, kami igwa kami ka na makina, duwa. Ikayiram, totoo ka. Dahil, si Shara, aram, hindi ko totoo ni Shara ki makina. Ako totoo ka niyan. Igwa kami kayo ki makina, dipidal. So, ang brand tabi, Singer. Singer ang brand. Tapos, ang kakumpetensya ng brand sa makina, Sinet. Seneth. Seneth. Yan. Yung tabi ang kanya. Ang kalaban niyang brand. Yan ang piggamit ang ito pagtahi. Tabi na pigpipidalan. Tataw ko kan magpadalaga. Ang dahil na akong practice yan na di kuryente. Tabi. So kung ka mo interesado na nag-edad ka mo nin mga 50 years old pababa or 18 pataas. Basta sukaya pa man sumikad o makusog pa man. Pag dumang ka mo sa TESDA, aram mong karahayan, free tuition po ini. Ikadua, aside from free tuition, may allowance po ini. Transportation allowance. Pagkatapos mo ka iyan, magkakaigwa pa ki-evaluation sa Indo, sa TESDA na kamo mismo ma-evaluate. Kung kamo man mag-abroad, pig-recognize tabi ang NC2, mga tugang kang TESDA sa abroad. Yan ang karahayan dyan. Ang mga drivers bagangon yan, pag nag-abroad baga, dahil naman ngayon na ma-hire king drivers sa abroad, ang kay Pontabi, pag nag-drive ka sa abroad, in situ. Diba? Na ano nga ni ang meaning kang in situ? Ano yan? In situ? In si, national, ano nga ni yan? National College, National Qualification, ano, in situ, suratan daw tabi, Angel. National Certificate. It's pronounced as certificate. National Certificate. Bako man tabi, gari bako man certificate. Sabi ni Manay Hilmasagin, deke electronic
Ay, igwa tabi manayhil, mahalaton mo tabi, baka Pebrero, kung gusto mo, mag-adal ka, o si father mo gusto mag-adal. Sa bagay na, dakulan, kuryente ka ni father mo, iway na pagpadala yan. Iway na pagpadala, kulo na ka ng kuryente, ang nga energy. National competency. Di ba yan? 2. Certificación, el certificación de competencia, la Pilipina. For la trabajadores, el TESDA, la international international ano nga ang good morning? Nawala ko sa isip ko. Awinda. Las 4 na naman. Kuya Henry, igwa po bang training sa mga barbero? Igwa po, kaya lang demo na timingan. Iya po, igwa tabi sinda sa TESDA. Halat-halaton mo tabi, igwa sinda ki sa electrical, sa bread and pastry, tailoring, yan na, dressmaking, may electrical, ano pa nga nito. Dakol sinda dyan na program, basta ang pinaka-the best dyan, magantabay sa nakapupirmi sa DCGB, tigwa tabi ako kaanki, pig announce. Alright, now, alat ko na, ugaring, saga ko yung nagagamito na pinadal sa kuya, na, uy, bako sa karaw, istoryahan ko muna kamulot, na maalas 4 naman sana. Iba na, so nahiling din do sa mga pelikula kan mga panahon yun, Ronald, nangyari na ngunyan. Ilingon nino sa Japan, o sa China. Sa China, igwa na mga tugang kinagalayog na auto. Iluluwas da ito sa 2026. Igwa na sinang nabigibungon yan sa market that tabi next year. Pero okay na, nagkagibon na sinda na ang auto naglalayog. Igwa sinda ki sugari helicopter na gari drone na may tawo tabi. Igwa sinda ki mga naimbento na ang trend, Ronald, pabaliktad. Nalimon so itong nasa mga pelikula baga. Ang train ninda, imbes na nasa ibabaw, ang train, gano'n nakasabit sa erarom. Nabibitay na nagdadalagan sa erarom, salbatana ang China. Ano? Yun itong panglaban mga tugang kay Elon Musk, mga tugang sa mga Tesla. Imagine na, ang tren, imbis na nasa ibabaw kan gari riles, nasa erarom, nabibitay, nagdadalagan. Igwa ki gari sabit, may sabitan. Gari ba kortina? Oh, saka, pero daw sa Pilipinas, daw ng mga Pilipino. Sa Pilipinas, mga tugang, lana sana, makalayog ka na. Ayo, salamat kung sino magantabay. Pero mga tugang kung kawo may mga problema tabi sa atay, may problema kamo sa manini, aron kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis, boda cirrhosis,
Dahil lang kang kakalaklak nindo ki alak, buda kakakaon nindo ki taba. Mga tugang may panglaban yan. Makakatabang da ini po. Tabi ang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po yan sa proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang antioxidant po kang silimarin. O kaya ang silimarin po ang apod kan sarong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Kaya pwede niyang mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man siya para mapugulan ang paghubag gani. Ay bisyo manawara, mahilig manuminom mo day, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule, isabay niya to oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-liver Aid na. Para po sa baskog na atay. Salamat kansa ng pagantaban. Ini po si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po. Goodbye. Mabuhay.